Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan! Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan! Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHD Facebook page. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Magandang araw mga kachika! Nakatuto kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Narito kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan at pati na rin ang mga programa at serbisyong salud Bicol Non dito sa DOH Bicol. Ang programang ito po ay hatid sa inyo ng Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Rodolfo Antonio Albornoz at ng aming Assistant Regional Director at CMU Head na si Dr. Rosa Maria Rempidio. Kami po ay inyong makakasama tuwing Biyernes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako po si Denise ng DOH Bicol CMU. At ako naman po si Carla Briones ng DOH Bicol CMU. Kasama din po natin sa technical sina Sir Regner Almuhela Jr. at Sir Jomar Ceciliano. Ayan po. So tuwing chikahang pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong mga health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. Siyempre, ibabahagi din natin ang latest na balita tungkol sa kalusugan. Kaya makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point Health Action Agenda. Ayan, so good morning, Ate Carla. Good morning po, Ate Denise. Ayan, so kamusta naman ang inyong naging Holy Week? Ayun, actually very, lang kami, very, ang tawag dito, traditional. Kalma. Yes, traditional celebration. Yes. Actually, very helpful yung past episode natin ng chikahan. About Semana Santa, yes diba? po. Oo, kasi nagbahagi si Doc Mon ng mga tips about sa pagiging safe and healthy. Ligtas at Tama. makabuluhan na Semana Santa, yun. Yeah. So ako rin, syempre, it's a time of reflection, it's a time of, syempre, prayer, and talagang tayo in our own way. Nag-celebrate tayo in our own little but peaceful ways, and then yung bisita iglesia is talagang napaka-importante, no? So, I hope naging maayos ang ating Holy Week, and I hope na-refresh tayo para sa mga susunod syempre na-refresh tayo sa Holy Week, so balik office ulit tayo, di ba? Balik eskwela ulit ang mga anak natin, so kailangan talaga na nakapag-recharge tayo. So, dumako naman po tayo sa balitang DOH Bicol. BRGH-GMC personnel ipinamalas ang galing sa larong Pinoy Challenge. Barangay Lupi, Camarines Sur, formal nang inilunsad ang Purok Kalusugan, kolaborasyon binigyang diin. Ikalawang priority PK site sa Camarines Sur, nagpahayag ng suporta sa implementasyon ng Purok Kalusugan. Mga residente sa Barangay Binahan, Camarines Sur, pinaalalahanan ng healthy lifestyle kaakibat ng paglulunsad ng Purok Kalusugan. At yan ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. Para sa mga detalye ng balita, ipinamalas ng Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center personnel ang kani-kanilang galing sa isinagawang Beat the Heat Larong Pinoy Challenge noong April 7, 2025. Katuwang ng Department of Health Bicol Center for Health Development,
Layunin ng nasabing kompetisyon na isulong ang pisikal na aktibidad sa pamamagitan ng iba't ibang uri ng larong Pinoy. Naging kampyonato ang koponan mula sa nursing services at sumunod sa ikalawang pwesto ang grupo mula sa Allied Health Professional Services and Hospital Operations. Nasa ikatlong pwesto naman ng mga nanalo ang Patient Support Services. Masaya namang nakilahok ang mga personnel at staff mula sa Medical Services, Office of the Medical Center Chief at ng Finance Services. Ang Beat the Heat Larong Pinoy Challenge ay isa sa mga people-focused health promotion activities na ipinapatupad ng mga local government unit at health facilities sa tulong ng DOH Bicol CHD Health Promotion Unit. Ito ay naglalayon na isulong ang malusog na pag-uugali o healthy behaviors sa komunidad. Formal nang inilunsad sa Barangay Lupi sa San Fernando, Camarines Sur ang Purok Kalusugan para sa mga residente nito noong March 27, 2025. Binigyang diin sa naganap na programa ang kahalagahan ng kolaborasyon upang mas mapagtibay ang pagbibigay at akses sa iba't ibang serbisyong medikal sa pamamagitan ng Purok Kalusugan. Ang nasabing programa ay isa sa mga isinusulong na inisyatibo ng Kagawaran ng Kalusugan, katuwang ang mga local government units upang mas mailapit sa publiko at mga komunidad ang mga serbisyong tulad ng pagpapabakuna, TB case finding, health education at iba pa. Sa pangunguna ni Assistant Regional Director na si Dr. Rosa Maria B. Rempilio, kanyang inilahad ang patuloy na suporta ng DOH sa pagpapabuti at pagpapabilis ng healthcare service delivery sa komunidad. Bilang parte ng nasabing paglulunsad, nagbigay ng libreng konsultasyon at pneumococcal vaccination sa mga residente. Nagkaroon din ng visual inspection with acetic acid or VIA screenings at dental services. Nagpahayag naman ng suporta ang lokal na pamahalaan ng Lupi sa paglulunsad ng Purok Kalusugan sa Barangay Kasay noong March 26, 2025. Ito ay pinangunahan ni na Municipal Mayor Honorable Lilian Matamorosa, Municipal Health Officer Dr. Mercedita Aguila, Assistant Regional Director Dr. Rosa Maria B. Rempilio, at Development Management Officer 4 na si Mr. Edwin Aldrin Lumbo. Nagkaroon ng maikling talakayan tungkol sa Purok Kalusugan at kung ano-ano ang mga serbisyo at programang hatid ng DOH. Binigyang diin ni Strategic Management for Health Development Division Chief Dr. Angela Maria B. Rempilio ang tungkol sa 8-point Health Action Agenda na siyang gabay sa implementasyon ng Purok Kalusugan. Naghatid naman ng mensahe si Camarines Sur Provincial DOH Officer Dr. Ray Miliana sa mga opisyal, health workers, at komunidad kung saan kanyang ipinahayag ang importansya ng community-motivated efforts para sa mas epektibo at pangmalawakang serbisyo. Nakapagbigay naman ng libreng medical consultation, family planning services, pneumococcal vaccination, routine immunization, oral prophylaxis, prenatal services, at HIV screening sa halos 200 na residente ng Lupi. Pinaaalalahanan ng DOH Bicol ang mga residente ng Barangay Binahan, Ragay, Camarines Sur na ugaliin ang pagkakaroon ng malusog na pamumuhay. Ito ay matapos ang formal na paglulunsad ng Purok Kalusugan sa lugar noong March 26, 2025. Ang nasabing programa ay may layunin na bigyan ng kakayahan ang mga residente na mag-isip at gumawa ng mga hakbang para sa kanilang kalusugan. Bukod pa rito ay hinihikayat din ang pagkakaroon ng partisipasyon mula sa komunidad para sa mga programa ng Kagawaran ng Kalusugan. Ito ay pinangunahan ng mga opisyal mula sa Ragay at mga barangay nito. Personal ding nakilahok sa programa ang DOH Bicol CHD
Assistant Regional Director na si Dr. Rosa Maria B. Rempilio, Strategic Management for Health Division Chief na si Dr. Angela Maria B. Rempilio, Camarines Sur Provincial DOH Officer na si Dr. Ray Miliena at Development Management Officer 4 na si Mr. Edwin Aldrin Lumbo. Naghatid din ng iba't ibang serbisyong medikal tulad ng maternal health care, family planning, immunization, nutrition, oral health care at iba pa, pati na rin ang PhilHealth konsulta sa lugar. Yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. So, mamaya-maya po ay sa pagbabalik ng Chikahang Pangkalusugan ay makakasama po natin ang ating guest speaker para pag-usapan ang mahalagang paksa patungkol sa, ano nga yun, Ate Carla? Immunization. Yes. Ayan. So, since we celebrate din po ang ating World Immunization Week ngayong buwan, so, syempre mahalaga na pag-usapan ba natin ano yung bakuna? Yes. So, ano yung importance ng bakuna? So, tunghayan po yan sa pagbabalik ng Chikahang Pangkalusugan. Hello there mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky 1000. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Bakuna na na, limang bisita. Bakuna na na, bago ang first birthday niya. Protection for baby, tara-tara na mga mami. Bakuna na na na, bakuna na na. Protection for baby, kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na na. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. At nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. So ngayong araw, paniguradong isang makabuluhang talakayan na naman ang ating mapapag-usapan. So dahil World Immunization Week nga po ngayong last week ng April, so ang World Health Organization po noong 1974 ay minestablish ang celebration ng World Immunization Week that seeks to lobby yung ating tinatawag na heightened promotion of vaccines as a life-saving public health intervention and to improve
community coverage by encouraging wider vaccination and public participation. So, sa Pilipinas, ang vaccination po natin na ginagawa ay mas pinaiigting sa tulong ng Republic Act No. 10152 o ang Mandatory Infants and Children Health Immunization Act of 2011. Mandato rin po ng batas na ito na ang pagkakaroon ng mga bakuna laban sa common preventable diseases tulad ng tuberculosis, diphtheria, tetanus, pertussis, polio, measles at iba pa. So upang bigyan natin ng mas malawak na kaalaman ng ating audience tungkol sa pagbabakuna, kasama po natin ngayon ang Regional Program Manager ng National Immunization Program mula sa DOH Bicol CHD na si Dr. Desiree Briseño. Good morning po, Doc. Yan, isang bakunadong araw po sa ating lahat. At sa iyo Ayan. din, Denise. Yes Long time po. no see. I know, right, Doc? Parang tagal na natin di nagchichikahan. Parang last year pa yung huli. So, Doc, I'll just shoot the questions right away. So, ito po yung mga basic na question natin about bakuna. So, since ang National Immunization Program po ay isang programa sa pagbabakuna, ito po yung layunin nito na magbigay ng bakuna sa iba't ibang komunidad. Ano po? So, tell us more about it po, yung ating ginagawang program. Okay, so syempre sabi nga diba, National Immunization Program. So it is about, of course, providing vaccines to Yes. our community. So pero bukod doon, no, so siguro magbalik tanaw lang tayo para may konting history ba yung natin. Alam mo ba din na Yes. ang National Immunization Program ay na-launch siya noong 1976 pa. Oh. Diba? So, ilang dekada na yung ating National Yes. Immunization Program. Yes. At syempre doon nagsimula paunti-unting dumami yung ating immunization program. So dati, ang tawag sa National Immunization Program ay EPI. So ang dami pa din nga ngayon actually na EPI pa din yung tawag, no? So ibig sabihin ng EPI is yung Expanded Program on Immunization. Well, right now dahil nga sa sobrang expanded na siya, Yes. sobrang dumami na siya, no? Ang dami na nung nadagdag, yung mga unang bakuna ng kasama sa EPI ay yung of course yung BCG, the DPT, yung TD para sa mga buntes. Yes po. Dumagdag din yung anti-measles. Dati measles lang yon. Opo. Measles vaccine only. Ngayon, di ba meron na tayong MR, measles, MR. rubella. And yung binibigay natin sa mga bata talaga is yung measles, mumps, and rubella vaccines. So, madami MMR. na. Yes, opo. So, madami na yung nadagdag simula dun sa kakaunting bakuna na yon. Kaya naging National Immunization Program na siya. And nagsimula din siya sa yung PD 996 or ito yung compulsory vaccination for the children. So ngayon meron na tayong Republic Act na, 'di ba? So for PD, Yes. naging Republic Act na. Which is nabanggit ko na nga kanina, the RA 10152 or the Yes. mandatory immunization for infants and children under 5 years old. Ayun. So, thank you so much, Dra. At least may background na tayo on what NIP is. And, syempre, ang importante naman dito is yung bakuna na pinopromote natin. So, dahil World Immunization Week po sa last week ng April, meron po ba tayong mga programs or activities para dito? Well, actually, meron tayong katatapos lang no, ng ating intensified immunization for routine and catch-up immunization. Actually, I hindi naman talaga katatapos lang. Kumbaga, during that time, dahil nga medyo tumataas Yes yung po. mga kaso natin ng mga vaccine preventable diseases natin dito sa, hindi lang naman sa Bicol region, no, sa buong Pilipinas yan. So, nag-intensify tayo, mas pinalakas natin. So, nagkaroon tayo ng bakunahan sa lahat ng available na bakuna noong 1 ng Marso. Oh, I Yes. see. So, talagang tuloy-tuloy, continuous naman siya, Dra, no? Yes, opo. Every month po, no, hanggat merong bakuna, magbabakuna tayo. Ayan. So, ano ba, Dra, yung kahalagahan ng vaccine sa ating buhay? And then, kasi 'di ba we have syempre certain diseases na hindi naman natin mapipigilan yung sa bansa natin. So, ano yung importance ng vaccines? Gusto ko yung sinabi mo, ano ang kahalagahan ng vaccine sa ating buhay. Okay. Diba? Oo, syempre, no, so, yung mga bakuna natin, mahalaga ito para, syempre,
maiwasan nga yung mga vaccine preventable diseases. Yeah. So yung ibig kong sabihin dun sa mga vaccine preventable diseases ay ito yung mga sakit na kasi hindi naman nga lahat ay naiiwasan, di ba? Hindi na lahat merong bakuna. Pero meron tayong mga sakit na meron nang napag-aralan, no, na pwede na nating magamit. So mahalaga ito para yung ating immunity or yung protection na ibinibigay ng ating katawan ay mas lumakas. Mas lumakas. Na lalong-lalo na para sa mga bata. Yung mga lalo na yung bagong panganak pa lang, no? Kasi sila yung mga mas vulnerable sila. Kumbaga, mahina pa kasi yung kanilang mga resistensya, kulang pa yung hindi pa masyadong develop yung kanilang immunity. So, kailangan nila yung bakuna para palakasin ang kanilang panlaban sa mga sakit. Ayan. So, syempre po, di ba, Dra, yung ating VPDs or vaccine preventable diseases, kani-kanina lang nung pag-introduce ko, medyo na bigyan ko naman sila ng brief explanation noon. Pero ano ba, Dra, yung mga VPDs na dito? Okay, so yung VPDs nga or vaccine preventable diseases, no, yung mga covered na mga sakit nito or yung vaccine preventable na diseases natin, ay syempre simulan natin sa pinakaunang sakit, no, which is yung BCG, which is ang napoprotectionan niyan ay yung TB, no, sa mga bata. Kaya siya yung isa sa mga bakuna na unang binibigay natin, no. Pagkapanganak pa lang within 24 hours dapat maibigay na siya. No. So ang pinoprotektahan niyan ay yung mga extrapulmonary tuberculosis. Ibig sabihin bukod sa baga po 'yon, no. Okay, yun. So next po is yung kasabay ng ng ating BCG, yung hepatitis B. Ayan, so pagkapanganak pa lang din, binibigay na natin agad dyan. So next is yung pentavalent vaccine. So ang pinoprotectionan niyan, o yung vaccine preventable diseases na napoprotectionan niyan, ay yung una, kasi penta siya, so ibig sabihin 5 sakit din yan. No? So yung una is yung diphtheria. So ang diphtheria ay bihira na tayong nakakakita niyan, no? Kasi tumaas naman kasi yung yung coverage natin ng pagbabakuna, kaya medyo nawala na siya. No? Pero ito yung nagkakaroon ng pananakit ng lalamunan, no? So usually ang nakikita dito meron siyang yung puting parang bubble gum sa may lalamunan. Okay. Yan. Ganun siya usually, pero bihira na tayong makakita ng ganyan, no? Usually nahihirapang huminga yung bata, nahihirapan siyang lumunok, ganun. Ganun yung parang sore throat or tonsillitis, ika nga. So next is yung pertussis, no? So yung pertussis, kamakailan lang last year, actually medyo tumaas yung kaso natin dito, no? Yung pertussis. Yes. Ayan, so next doon is yung tetanus. No? Okay, so DPT. And then next is yung ating, kasama din dyan kasama siya doon sa penta. And then kasama pa din dyan yung hepatitis B. And then yung HIB or yung Haemophilus influenza type B. Naman po yun naman, ang niyan is, ito kasi isang bacteria siya. So ngayon, ito ang most common cause of meningitis sa mga bata na under 5 years old. So ngayon, bukod sa common cause ng meningitis, nagkukos din ito ng pneumonia sa mga bata. Ayan. So madami, no? Meron pa tayong, may measles pa, meron pang rubella, meron pang of course yung poliomyelitis, no? So kasama yan sa mga vaccine preventable diseases na iniiwasan natin. Yes po, Dra. Siyempre naririnig ko palagi yung yung MMR, yung measles, mumps, and rubella na. Kasi taon-taon meron tayong bakunahan laban sa measles, rubella. Yes po, ayan. So, kaya importante po na magpabakuna agad, kasi ang dami-daming vaccine preventable diseases na pwedeng tayo ay mahawaan. And of course, yung ating mga anak is kailangan dapat pumunta sa kanilang health center ang mga magulang para mapabakunahan agad yung ating mga anak, di ba? Yes, tama yan, no, din. Yes. At lalo na kasi atong mga bakuna na ito ay libre po. Libre po ito, no, sa mga rural health centers natin. Actually, nandun din yan sa mga barangay health centers natin or stations. Buti binanggit nyo po dyan na free. Yes, syempre. Libreng-libre po ang ating mga vaccines. And of course,
it underwent the test na po, di ba, yung mga scientific medical test na ginawa na ng ating mga professionals. Yes, So, sabi ko nga kanina, di ba, it's- matagal na siya. Sa Yes. 1976 Nine- pa. Oo, di Sa ba? Pilipinas pa lang yon. So, Yes para po. na lang sa, Yes. buong mundo. Yes po. So, it's really proven safe, ligtas tayo, and effective laban sa mga vaccine-preventable diseases. Okay, so next question po, Dra. Sa anong edad po maaring simulan ang pagbabakuna sa isang bata? And alin po dito yung mga bakunang nararapat nilang matanggap? Okay, so nabanggit ko na nga siya Yes. kanina, no, yung pinakaunang bakuna, actually dalawa, pinakaunang dalawang bakuna ang matatanggap ng isang bata ay pagkapanganak pa lamang na, no? So, as in, pagkalabas, gano'n, mag-ano muna, EINC muna. Tapos, tuturukan na yan ng BCG and ng hepatitis B. So, yung pinakaunang dalawang bakuna. Ayan, zero, ano pa yan? 0 years old. Oo. So, automatic. Day zero yan. Automatic po siya, Dra, is dapat naturukan na siya. Yes. Within 24 hours, pagkapanganak ng bata, dapat naibigay na yan. Although, kapag hindi naman siya naibigay agad, doon sa kung saan siya naipanganak, pwede po yan na ibigay pa din, no, within, ang hepatitis B ay pwede natin ibigay within mga 2 weeks pagkapanganak. I see. Yes. Tapos, next po na matatanggap ng bata is kapag siya ay nasa 6.5 months na, pwede na po siyang makatanggap ng 3 klase ng bakuna. Apo, So, meron yes. tayong pentavalent vaccine, yung naisa-isa ko na yan Apo, kanina, di yung ba? package. DPT, hepatitis B, and Yes. HIV. Yan. Okay. And then, next is that OPV, oral polio vaccine, and then yung PCV. Anong age po yun, Dra? 6.5 months. Same lang po, 6.5 Opo, months. yun yung next. Pero yun po, yung 3 bakuna na nabanggit ko ay binibigay siya ng 3 doses. I see. So, magsisimula siya at 6.5 months. So, mayroon lang siyang pagitan na 1 buwan. Okay? So, after 1 month, second dose na sila ng 3 bakuna. Apo. And then, ang pangatlong dose ay after another month naman. So, 3 doses yan lahat. Doses, para masabing complete. Opo, para Opo, makumpleto mo makomplete. yung doses na yun Okay. ng bakuna. And then, next nun is meron pa tayo ng IPV or yung inactivated polio vaccine. So, yung una kanina na 3 doses, di ba sabi ko, ano siya, oral polio vaccine. So, meron pa tayong IPV or inactivated polio vaccine. 2 doses naman siya. So, yung first dose ay binibigay siya kasabay nung 3. Okay. Yan. So, ang second dose niyan ay binibigay kapag 9 months na yung bata. Yung baby. So, ngayon, pag 9 months na yung bata, 2 bakuna yung matatanggap niya. Yung first dose ng MMR at yung IPV. Yan. So, 2 tusok. Yan. So, magkaibang sites. Yan. And then, kapag yung bata ay 12 months old niya or pag birthday ni baby, Opo. doon niya na matatanggap yung second dose niya ng MMR. So, doon na siya matatawag na fully immunized child. Okay. Kasi nakompleto niya na yung mga bakuna. I see. So, dapat talaga, Dra, may schedule ng pagbabakuna kay baby. Yes, opo. And sa mga health center naman po natin is merong binibigay na vaccination card. Di ba, Yes, Dra? opo, nakalagay po doon kung ano yung mga sakit, yung mga nabanggit ko kanina. At nakalagay din po doon kung kailan sila dapat bumalik. Bumalik. Usually yung ginagawa ng mga midwife or mga nurses natin, no, nilalagay na nila doon na, sa taas kasi na nakalagay na after 1.5 months, Yes or pag po. ganyan, 6 months, Oo. nakalagay na doon. Pero nilalagyan pa nila ng date para Oo, hindi talaga hindi makalimutan ni makalimutan. nanay or ni Yes, mommy kung yes. kailan yung schedule. Okay. So, hindi na sila mahihirapan kung ano. Kailangan talaga matago po natin yung vaccination card natin. Opo, no, importante po Very yung mga important. vaccination cards natin kasi kumbaga patunay siya na nakumpleto mo yung bakuna. And usually yung iba din po sa mga schools, no, I'm not sure lang sa iba, Yes. pero may mga narinig kasi ako na hinihingi po yung vaccination card ng mga bata. So ngayon, babalik sila ng health center, hihingi Yes. sila ulit ng record. Ng record. I see. Kaya, importante po yan, no, lalo na kung balak nyong
lumipat abroad or kahit po dito lang sa Pilipinas, may mga naghahanap na din po yan. Kahit po sa mga daycares, usually, hinahanap nila yung yung mga immunization card. Kasi syempre, dapat pag pinagsama-sama mo yung mga bata, no, lalo na kung iba-ibang yan, kailangan protektado lahat. So, dapat lahat sana ay mayroong bakuna. Tsaka para kahit may record na po dun sa like facility or wag na natin pahirapan yung ating mga health workers. Yes. Kaya kailangan talaga tago natin yung binigay sa atin. And then para mas yung ang tawag dun na, yung rollout ng vaccines is mabilis. Para may opportunity lahat na makapagbakuna agad-agad. Di ba, Dra? So, di ba, Dra, wala naman pong requirements ang pagpunta sa pagpapaturo? Wala naman pong Yes, wala po. Wala po siyang requirement, no? So, wala kayong kailangang dalhin, birth certificate ba? Yes, Ganun. Hindi yes. kailangan. Hindi po kailangan. Ang kailangan niya lang po, halimbawa po, kayo po ay galing po kayo ng ibang lugar. So, Yes. halimbawa, taga Tabaco. Ay, opo, Dra. Paano pag taga Tabaco? Oo. Ikaw yun. Paano pag taga ibang lugar tapos dumayo sa pwede bang magpabakuna? Ay, yes, opo, Pwede. Oo, pwede. Halimbawa, kasi dahil kunwari, ikaw, taga-Tabaco ka talaga. Opo. So, dun yung anak mo, kunwari, yung anak mo, dun mo siya pinabakunahan nung mga unang bakuna, no? Kaso lang dahil yung trabaho mo dito ka sa Legazpi, so lumipat ka dito. So, pwede yun, na dito mo na siya pabakunahan. Oo. Kailangan mo lang din ipakita, kaya importante yung immunization card nyo. Yes. Dalhin niya lang mo lang yung immunization card, yung bakuna card, at ipakita mo dun sa inyong midwife or Apo. nurse na naka-assign dun sa barangay mo. Ayan. Para alam din niya kung ano na lang, ano pa yung kulang, Apo. ano pa yung kailangan mo pang ma-receive. Ayan. Parang ID lang, Dra, no? Yes, opo. Kailangan nasa bulsa lagi natin. Ayan. Oo, kasi medyo malaki-laki yun para hindi ka ma-dito dun sa Yes po, Dra. Thank you so much, Dra, sa paglilinaw ng ating requirements. So, for our next question, pwede niyo pa, Dra, bigyang linaw ang meaning ng fully immunized child? Kasi nabanggit niyo FIC. Tapos, meron din po pala tayong CMC. completely immunized child. Ano po ba yun, Dra? Opo, ayan, sige linawin natin. Pag sinabi po nating fully immunized child or yung FIC, ibig sabihin po nun, na-receive niya po yung basic na mga bakuna na kailangan niyang matanggap. So, ano ba yun? So, una yung BCG. Next is yung 3 doses of pentavalent vaccines. Next is the 3 doses of the oral polio vaccines or yung OPV, and the 2 doses of MMR or measles, mumps, and rubella. Lahat po ng yun ay dapat matanggap ng bata pag siya ay 1 taong gulang na. Okay? I see. So, ibig sabihin 12 months. 12 months old. Ngayon, importante kaya ako na-emphasize yung 12 months old. Kasi, yung CIC naman, or yung completely immunized child, yun naman, ito yung mga bata na nakumpleto yung 4 na bakuna na banggit ko kanina, di ba? BCG, Penta, OPV, and MMR. Yun naman ay nakumpleto niya, pero bago siya mag 2 years old. Bago mag 2 years old. So, bago mag 23 months. Importante yung months doon. Kasi, dun siya kumbaga magkakatalo, no? Yung Kasi indicator. Ang goal kasi talaga natin sa DOH, no, ay maibigay yung bakuna pag 12 months old ng bata. Yes. So, yun yung ideal. Yes. However, kaya tayo merong tinatawag na CAC para ma-catch up, mahabol natin yung protection na dapat maibigay natin dun sa mga bata. Yan. Kasi hindi natin may iwasan, di ba, Dra, na may mga missed children and with different circumstances na hindi may iwasan. So, important po talaga na may CIC para hindi, ang tawag dito, mabigyan ulit sila ng opportunity. Yes, para tama ka doon. makapagpabakuna, di ba, Dra? Kumbaga, second opportunity nila para makumpleto yung protection. Kasi, di ba, Dra, what will happen if walang CIC? What will happen sa ng bata, sa protection ng bata? Siyempre, pag hindi mo nakumpleto yung yung protection mo, maaaring magkaroon ka pa din ng mga sakit na yun, no? Yes, at diba? maging malala pa din yung mga maging komplikasyon. So, hindi fully ang
ano natin, ang immunity natin Yes, against sa sakit. wala ka pa rin herd immunity, Yun. yung tinatawag natin na herd Ayan, immunity. Dra. So, since nabanggit nyo nga, actually, babanggitin ko yung herd immunity. Ano ba, Dra, yung herd immunity? Madalas tong naririnig ng public pero hindi nila alam. Okay, actually yung herd immunity, nag-hype yun during the pandemic, diba? Opo, Kasi ng COVID. na ano siya, oo. Pero yung herd immunity po, ang ibig sabihin nito is yung kapag ka yung karamihan sa mga tao sa isang community ay bakunado. Ibig sabihin doon, na-achieve natin yung 95% kasi Yes. yung target natin. The 95% will ensure na meron kang herd immunity. Ibig sabihin doon, yung iba, kaya di ba 95% lang, meron ka pang 5% na yung 5% na yan, yun yung mga bata na hindi talaga pwedeng bakunahan. For example, yung bata ay meron talaga siyang allergy Yes. dun Opo. sa component ng bakuna. Opo, opo. And then next is kapag yung bata ay immunocompromised talaga. So meron siyang mga sakit na pwedeng makasama yung bakuna. Kasi nga meron tayong live, meron tayong inactivated na mga bakuna. Opo. So merong bakuna na hindi niya talaga pwedeng matanggap dahil makakasama sa kanya. So ngayon, yun yung 5%. Pero dahil mas mataas yung percentage ng mga bata, ng mga tao sa community na merong bakuna, achieve mo na yung herd immunity mo. Dahil hindi na makakakalat Yes. or makakalipat, makaka-infect ng iba yung yung virus no, hindi na siya makakalat-kalat. So yun yung tinatawag natin na herd immunity. Ayun. Hindi ibig sabihin yung 100% ng population mo ay bakunado. Kasi nga siya, kumbaga hindi naman siya imposible, pero meron lang talagang mga circumstances na talagang hindi pwede. kaya, oo. Yes. Cannot Katulad be nun, talaga. ang isa lang naman sa absolute contraindication ng pagbabakuna is yung, syempre, yung allergy. Yes. Yes, oo. kapag meron talaga siyang allergic Oo, reaction oo. doon. So, halimbawa, sa unang, di ba, meron tayong 3 doses. So, sa una, binigyan mo na, nagkaroon na siya ng allergic reaction. And the next time, hindi mo na siya pwedeng bigyan Oo, nun. yes, Kasi Dra. nagkaroon na eh. Siguro reason din yun for deferral, di ba, Dra? Yes, oo. So, yung natin doon, ang pinaka-best na doon is para mataas nga. So, yung lahat ng bata na pwede naman mabakunahan, bakunahan natin. Yes. Para may herd immunity ka. Okay. Kaya pala siya herd immunity kasi di ba yung herd yung sheep, Yes. nagka-cluster sila, pinoprotect nila yung Yes. ibang sheep na hindi naman kaya. Very good. Diba? Ayan, so, Napakaganda nung analogy mo dyan. better understood nyo na dapat. Ayan, Dapat so, ata mag-drawing ka nung Mag-drawing- ship. Tapos, next time maglagay tayo ng whiteboard. Joke lang. Pero thank you so much, Jo, for that clarification. At least nalaman ng public ano ba yung herd immunity. And maganda explanation mo, Dra, kasi yun nga, yung mga batang may comorbidities or yung mga batang may sakit na hindi pa rin magpabakuna talaga is they have the barrier. Yes. They have the protection na they can get from their loved ones na nagpapabakuna. Kaya importante po talaga sa family is lahat na-encourage mo na yung members mo na magpabakuna eh. Kasi what if talaga may mga anak ko or may mga, wag naman sana, di ba, Dra? Na kailangan nila ng protection na hindi nila matatanggap sa sarili nila. So, it's very important to achieve the herd immunity. yes. Sabi nga, di ba, hindi lang naman yung sarili natin yung pinaprotectionan natin, kundi pati yung ibang tao. Yes. That's how we give love Spread to the one love. another. Yes. Tama, Dra. And spread the love, not the infection. Yes, true. True, Yun diba, talaga. Dra? Yun ang purpose ng ating vaccination. Vaccine. Parang magandang tagline to. Bakit nga na tayo may Uy, naisip na Dra, ano, i-consider nyo sa NIT. sa summit. Sa summit. Uy, maganda yun, Dra. Spread the love. Hashtag spread the loves, not the Not the infection. infection. Vaccinate mo yun. Spread the vaccines, not the infection. True. Okay. Maganda yan. So, sa next naman natin na tanong, Dra, ayan. So, kung ang isang bata ay hindi na kumpleto ang kanyang mga bakuna noong siya ay 1 taong gulang, maaari pa rin po ba siyang mabakunahan sa kasalukuyan? Mayroon po ba tayo, Dra, na mga bakuna na pwede pa rin ibigay o ihabol? Yes, no. So nabanggit ko na nga kanina, yung Oo. CIC, Yes. yun ay isa sa Oo. catch-up natin kasi Alright. dapat 1 year old. So ngayon, aside from that, so dapat bago mag 2 years old,
natanggap mo yon yung lahat ng nabanggit ko kaninang bakuna. Kaso, kumbaga siguro baka may misinformation talagang nagaganap sa community. Oo, yes. Or talagang, kumbaga, hindi mo talaga siguro naintindihan yung kalagahan. Kaya hindi mo natanggap yung mga bakuna. No? So ngayon, meron ka pa rin chance para bigyan ng protection yung anak mo. Kapag yung anak mo po ay grade 1 na. So pagpasok niya ng school, so usually pag grade 1, that's 6 to 7 years old, di ba? May na yan eh. So ngayon, pag 6 to 7 years old, meron tayong tinatawag na school-based immunization. Ako 6 ako, Dra, kasi advance ako. Nag-compute talaga siya. Ayan, so anyway, yun. Basta kumbaga siya, under 5 yung iba eh. So, meron tayong may mga SIA for under 5. Pero ito, for school-based immunization kasi ito yung regular talaga natin na programa. Hindi siya campaign, hindi siya special immunization. No, kasama talaga siya. Part talaga siya ng regular. So, ngayon, pag grade 1 or 6 to 7 years old yung bata, so nagbibigay tayo ng MR, measles, rubella, and tetanus diphtheria vaccine. So, binibigay natin yan kapag grade 1 and grade 7 na yung bata. Okay. Yes. So, yung dalawang bakuna na yun, syempre, yung nabigay na siya. Hindi po siya bagong bakuna. No, hindi siya bagong bakuna. Kaya dapat hindi tayo mangamba. Yes. Hindi tayo matakot na, ano na naman yan, bago na naman yan. Baka COVID vaccine. Alam mo yung mga dati natin ng mga routine na. Oo. So, siya, hindi po siya bago. So, lalo na kung yung anak nyo ay pinabakunahan niya na dati, nakumpleto na yung bakuna. And lalong-lalo na kung hindi pa at napag-isip-isip mo na gusto mo nang magkaroon siya ng protection, yun po ay natanggap na yun ng mga bata. Kasi yung measles, rubella, di ba? Nandun na yun sa MR o MMR vaccine. Yung tetanus diphtheria, nandun na din yan sa pentavalent vaccine. Kasi di ba, mag-review tayo. Ni-repackage lang siya, Dra, to make... Hindi naman na-repackage, pero kumbaga, kasi booster siya. Okay. Yes. So, yung mga sasagutin ko na kasi baka magtatanong kayo kung bakit magbibigay ka pa ng booster. No? Yes. So, syempre, over time, bumababa po yung protection na natanggap natin. Immunity natin sa katawan, bumababa yun. So, kaya nagbibigay tayo ng booster. And yung booster natin for the measles, rubella, and tetanus diphtheria ay binibigay natin at grade 1 and grade 7. I see. Ayan. Parang yung booster is parang, kunwari sa game, di ba? Parang maintindihan nila. No, sige, go. Para sa game, kunwari naubos na yung yung parang pang power up mo. Para siyang power up. Power up para maka ka sa next level. Ito naman sa bakuna, Dra, parang siya, booster, binibigay para tumaas ulit yung immunity. Yes. Oo. So, kung yung level mo ay ubos na, kumbaga, pag binigay mo ng booster, meron yan yung mga bottle. Ganyan, pag pinindot mo yun, so tataas siya ulit. Tama. Mare-replenish. Kasi over time, nag-wane yung immunity. Yes. Waning immunity kasi So, kapag hindi na effective, yes. kaya kailangan may booster. Hindi na siya effective. Kaso lang, Not as effective. Hindi na siya ganun ka. Kaya may booster. So, para tuloy-tuloy ang saya. Yes. Tuloy-tuloy yung protection. You need the booster. Tama. And libre naman na siya. So, Yes, why not avail na lang yun? Ayan. So, thank you, Dra. So, dito po sa Bicol Region, ano po ba ang status ng FIC and CIC coverage natin? Okay, so yung ating FIC coverage for 2024, last year, no? So, sa partial and unofficial na data from the FHSIS, nakapagtala po tayo ng 47.84%, no? So, mababa siya. Okay, so medyo tumaas siya ng konti from 2023, pero mababa pa din. I see. Yes, kasi yung target natin is, di ba, 95%. Yes, para meron tayong herd immunity. Kaso lang, below siya. Hindi nga siya na 50%. Okay. Yan. So, ang CIC din natin, ito yung mga hindi na bakunahan nung previous na taon. So, nasa 11.12% lang din. Yes, okay. So, nakakalungkot, medyo mababa. Kasi, ang target po natin ng mga bata ay sa Bicol region, no,
nasa 148,000. Okay. Yes. So, ano lang yung nabakunahan natin? Sa eligible 70. po. Oo. 71,000 lang yung I see. nabakunahan natin. Ma- So, madaming hindi nabakunahan. A long way to go pa po. Ano? Yes. But we are still here. We are still implementing the vaccination because we want every one of us to be protected against vaccine-preventable diseases. So, ano po yung mga key strategies ngayong taon para ma-strengthen natin ang National Immunization Program? Ayan, so meron po tayong tinatawag na periodic intensification of routine immunization or yung in short, PIRI. Ganun. PIRI. Opo. So, bale siya, ginaganap siya every last month of the quarter. Okay. So, kumbaga nag-i-intensify sila, nire-review nila yung mga records ng ating mga healthcare workers, nire-review yung mga records, tinitingnan nila kung sino pa yung mga hindi pa nabakunahan. So, meron naman kasi silang listahan yan, no? Nasa TCL yan, Target Client List. So, nakalista lahat doon ng mga bata. So, kung sino yung mga hindi pa nakumpleto yung bakuna na dapat sana ay natanggap na nila during the quarter, yan, nililista nila yan. And, nagkakandak sila ng mga outreach or ng mga dagdag na sessions, immunization sessions. Wow. And aside from that, meron din tayong Purok Kalusugan. Yes. Which is a flagship of another flagship din yan ng DOH, diba? So ngayon ongoing na yan, ilan na din yung mga munisipyo na nagkaroon ng Purok Kalusugan, no? Hindi ako masyadong mag-ano dyan, pero hindi ko masyadong alam yung specifics, but parte siya ng ng mga strategies natin, no, sa DOH. Kaya nga siya Purok Kalusugan kasi pupuntahan na nila sa kada purok yung mga bata. House hindi to house lang, na. yes. Ito kasi yung Purok Kalusugan, siya, diba din? Package siya. Package. Oo, so hindi lang siya sa Hindi lang siya immunization. Madami. Yes, lahat ng mga health services na pwede natin ibigay sa ating mga sa komunidad. Yan. So, na yan, masyado ng, kumbaga, nilalapit na talaga natin yung mga services. Kasama po din yung immunization. Closer to the Purok Yes. level. Yes. Ayan. So, thank you so much, Ja. Para naman sa ating next na tanong. Maliban po sa bakuna, actually nasagot nyo na to, Dra, school age children, we have the routine Yes, immunization. dagdagan ko na lang. Okay. Oo, yan. Sige, so yung bukod doon sa school-based immunization natin ng grade 1 and grade 7, meron din tayong sa grade 4, so meron tayo yung HPV vaccines. Ayan. Or the human papilloma vaccines for grade 4 na girls. Girls, females. Female lang. Opo. Or ito yung mga bata na 9 to 14 years old. Ayan. No? So, at ang bakunang ito naman, kasi bago. Kasi Apo. kanina puro pang bata lang yung nabanggit ko. So, yung HPV naman po, ito ay para sa mga kababaihan. No? Laban po ito sa, syempre, kababaihan. So, cervical cancer. Yan. So, yun po yung iniiwasan ng bakunang ito. Yan. Kasi, And then, bakit sila nagtatanong, bakit female lang? And then, marami din kasi Dra sa inbox natin na nagtatanong, di ba? So, yun, for female, yes siya, po. Opo. kasi cervical cancer. Oo, pero yun nga, kasi na-forward din sa kanyang mga tanong. No? Opo. So, linawin ko lang po na yung HPV vaccines is pwede po siya sa lahat ng babae or kahit na po sa lalaki. Pwede kasi ang HPV is, alam niyo po yung mga kulugo? Warts? Okay. Oo, yun siya, no? So, yun yung HPV. May mga iba't ibang serotypes pa yan. Pero, kumbaga ito pong, itong binibigay na bakuna ng DOH ay specifically para po doon lang sa mga 9 to 14 na babae. Yun yung eligible Yes, population. yun yung eligible. Sila I po see. yung, kumbaga, pinrioritize po natin na mabigyan. Kasi ito pong ating HPV vaccine, dapat po dito, ibigay po natin siya dun sa mga kababaihan na hindi pa na-expose. Wala pang exposure. Opo. So, usually, dapat na nakakatanggap nito ay, kumbaga, wala pang hindi pa nakipagtalik, gano'n. Para talagang masigurado mo na wala pa siyang
exposure. Kasi dry, Yes. it's one, yung pakikipagtalik is one gateway of exposure, di ba? Yes, opo. Sa sakit na yun. Oo. And kasi ang HPV, ang human papillomavirus is siya, sexually transmitted kasi siya. Okay po, ayan. Ayan. So, kaya maganda talaga na yung bakuna is nalalapit natin sa mga, yung sinabi niyo yung puro kalusugan is very helpful din talaga siya. Yes, opo. Parang- So, yun naman, si HPV kasi, ang ano talaga natin doon is ibigay siya sa schools para kumbaga captured yung mga bata. Opo, Pero, yun nga, sa puro kalusugan, pwede din yun, no? As community-based siya na immunization. So, pwede din pa rin po mabigyan, lalo na para din sa mga out-of-school youths natin. Ayan. Ayan. So, aside from that, no, then, pero gusto ko lang din sabihin, no, don't fret guys, kasi baka naman yung iba sabi na, ay, lagpas na ako pala, so hindi na ako pwedeng makatanggap. Opo. Pwede pa din po kayong magpabakuna. Okay. Sa private nga lang. Okay. No? Oo. So, kasi baka sabihin naman nila, ma-misinterpret yung Apo, sinabi ko na apo. hindi na pala ako pwedeng magpabakuna. Pwede pa po tayong magpabakuna. Yun nga lang, syempre, ang pwede nyo na lang pong i-avail na libre sa DOH is the screening, cervical cancer screening. So, kasi kailangan nyo munang masiguro na wala pa nga kayo nung virus na yun. Yes. So, kailangan, meron po tayo, libre din po yan. So, may mga ginagawa po yan sa mga RHU. Yes. No, oo. So, yun po muna yung i-avail nyo. Yes. So, libre naman yun. And then, kapag meron na po kayong result na yun ay negative, saka po kayo pwedeng magpabakuna. Pero sa private. I see. I think it's a Sorry, good... sa private na po. But it's a good way of telling our audience na we are prioritizing Yes. those of that eligible population Yes, talaga para opo. lahat mabigyan. And may magkaroon na nga ng herd immunity, di ba, Dra? Yes. And yung ano kasi din, yung HPV is ano siya, kumbaga, lifestyle, ano kasi siya, kumbaga environmental Related. yung kanyang ano, I yung see. cause. Kaya Tama. talagang dapat, kumbaga, kaya naman, isa siya sa actually sa mga cancers na pwede maiwasan sa pamamagitan ng pagbabakuna. I see. Ayan. So, marami tayo nung pupulot kay Dra. Opo. Aside from that, so Opo. kompleto yung mga bakuna, no? Oo. So, aside from the HPV para sa adolescent, kasi yun yung binibigay natin sa adolescent, meron din tayo, of course, syempre, yung para sa ating mga mahal na mga senior citizens or yes. elderlies, no? So, we have yung ating pneumococcal vaccines for them and yung ating influenza vaccines or yung flu vaccines. Flu vaccines. Opo. Isa rin yan, Dra, sa common vaccines, di ba? Ang flu yes, vaccines. opo. Actually, laging, ang dami naghahanap ng flu vaccines. Ngayon nga, may naghahanap na din. Opo, Ang Dra. dami na naghahanap. Okay. Opo. Kasi di ba, Dra, tama po ba? Yearly po ang ating... Yes, ang flu vaccines po ay every year. Meron pong nilalabas niyan kasi every year meron pong lumalabas na bagong strains. Pero hindi naman po Yes. ibig sabihin nun ay wala na pong hindi nakasama yung strain nung last year. No, kasi actually kapag dun sa kaya meron tayong tinatawag na quadrivalent, meron tayong tetravalent, may trivalent vaccines. Yan. So kasi ibig sabihin ng valent na yun is kung ilan yung serotypes na kasama dun sa yung strains, ilang strains, ano-anong strains yung kasama doon. Opo. Yan. So, yun po yung para sa ating mga senior citizens. Ibig sabihin, priority din natin sila doon sa mga bakunang yun. Opo. Ang galing, Dra. All life stages talaga yung cover ng ating Yes. immunization. Opo. So, very, encompassing. Very, tama ba? Inclusive? Exclusive? Basta siya, very mapagmahal sa ating lahat ng life stages. Yan. So, syempre hindi maiwanan yung mga senior citizens natin. Ayan. So, for our last question po, Dra, ngayon pong buwan ng Abril, sa pagdiriwang ng World Immunization Week, lalo na po sa huling linggo natin isa-celebrate yon. So, meron po ba tayong nakatutok na serbisyo, kampanya, or meron po ba kayong slogan na gustong i-promote ngayong World Immunization Week? Yes po, no? So, bilang tayo po ay nag-iisip ako ng Tagalog na nagse-celebrate. So, habang tayo po ay nagse-celebrate ngayon, no? Every last weekend of weekend tuloy. Last week. Last week. Every last week of the month of April,
sineselebrate natin ang World Immunization Week. So ngayon po, meron po tayong kumbaga, intensified na kampanya. So ngayon pong linggong ito, madami po kayong makikita na mga post ng ating mga healthcare workers tungkol sa pagbabakuna. Yes. So ang ating slogan po para dito sa Opo. slogan. Or kahit Ano ano ba? lang dyan, message ngayong week, So, World Immunization. ang arangkadang pagbabakuna, arangkadang proteksyon. Arangkadang Hindi, proteksyon. arangkadang pagbabakuna. Babakuna. Proteksyon para sa bawat pamilyang bawat- Pilipino. Ang Yes. ganda. Yun yung ating, actually yun yung magiging team natin for the upcoming Bicol Immunization Summit. Yes. So, supposedly, Ayan. supposedly ngayon siyang World Immunization Week, no, Ayan. igaganapin. Kaso lang, nireschedule natin siya sa May. Ayan. Sa So, May. abangan nyo yan. Abangan po natin yan. World, Opo. ano to? Second Bicol Second Bicol? Immunization Summit. Ayan. Yes. So, thank you so much po, Drades, for answering our questions on immunization. So, magbabalik po ang chikahan. Short break po para sagutin naman ang myth or fact segment. Bakuna na na, limang bisita. Bakuna na na, bago ang first birthday niya. Protection for baby, tara-tara na mga mami. Bakuna na na na, bakuna na na. Protection for baby, kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na na. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Bakuna na na, limang bisita. Bakuna na na, bago ang first birthday niya. Protection for baby, tara-tara na mga mami. Bakuna na na, bakuna na na. Protection for baby, kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na na. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. At nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin po natin si Dr. Desiree Briseño upang sagutin ang myth or fact segment. So, hi ulit po, Dra, sa ating segment ngayon. Hello. Yes. Sa ating segment po ngayon ay babasagin natin ang mga myths at lilinawin natin kung ano ba yung mga facts. So, para sa unang myth or fact, hindi na kailangan pabakunahan ang isang bata kung ang lahat o karamihan sa mga bata sa kanilang komunidad o paaralan ay nabakunahan na. Myth or fact po ba? Myth po siya. Yes. Yes. Di ba sabi ko nga kanina, kung yung bata ay meron siyang allergy Yes. or siya ay immunocompromised at Yes. hindi talaga kailangang matanggap yung bakuna, Opo. pwedeng hindi siya Opo. mapabakuna kasi yun nga yung contraindication lang natin. Pero kung yung bata po ay healthy naman at ano naman siya, kumbaga kaya-kaya ng pabakuna para ma-ensure natin yung herd immunity, kailangan niyang magpabakuna kasi kasama siya doon sa bata na kumbaga yung sabi mong karamihan, kasama siya dapat doon sa karamihan. Yes po. And then Yes. kasama naman siya dra sa ating vaccination, 'di ba? Station na may tawag dito, may assessment Yes. ng medical professional na magko-conduct. So kailangan po talaga 'yon. And number 2 po, kapag ang batang nabakunahan o kung ako mismo dra is nabakunahan, isa sa possible side effects daw ay magkaroon ng lagnat. So, ano yung nun dra? Is it a myth or a fact? Nagkakalagnat po ba? Fact po siya. It's a fact. No? So, fact naman talaga na nagkakaroon ng lagnat kapag binabakunahan yung bata. Pero, ang fever or ang lagnat po is a common and usually harmless naman siya na side effect. So, ibig sabihin lang nito din, yung bata kapag nagkakaroon ng lagnat or sinat, usually sinat lang naman siya ibig sabihin yan, gumagawa na ng immunity yung katawan mo. So, ibig sabihin, kumbaga, gumagana na yung vaccine. Ibig sabihin gumagana na.
gumagana. Opo. Parang ano lang, parang ayoko naman i-example yung ano, parang ano lang, kapag nagkalagnat, kasi maraming natatakot kasi magpabakuna dahil dun sa side effect na magkakalagnat. So, it's nice na ano natin, na clear natin, no? Opo. Na Actually, common. mga ano siya, kumbaga, meron tayong mga tinatawag kasi na mild, merong serious na mga side effects. No? So, sabi nga natin kanina, yung mga bakuna po ay pinag-aralan po yan, no? So, ng mga eksperto. Yes. So, ibig sabihin, yung mga side effects na po na yan, ay Yes. kasama po yan dun sa mga pinag-aralan. Kaya meron tayong tinatawag na common na side effects. Opo. So, yan po, yung katulad po ng lagnat. Especially, yung may mga bakuna po na kumbaga mas common yung paglalagnat. Opo. Ganon. Kasi meron tayong iba't ibang klase. Yung mga bakuna natin, iba-iba din siya. So, meron tayong live inactivated na vaccine, no? So, Yes. ibig sabihin, kumbaga, katulad ng BCG, no? So, live po yun, live attenuated siya. Pinahina lang yung bakuna. Meron din tayong killed or pinatay yung bakuna. So, medyo mas mahina, mas Opo. konti yung side effect nun. Pero yung lahat po yun ay minimal and wala po tayong dapat na ikabahala. Yes. Yes. And then I think that it's important to note na doon pa lang sa ini-interview tayo na stage is dapat we are honest, 'di ba, Dra? Kapag yes. tinanong tayo. At kailangan po, ano din tayo, okay lang naman kasi kung magtatanong tayo kung ano yung mga pwedeng maramdaman, Yes. maglalagnat po ba, Yes. tanongin niyo po yung inyong mga healthcare workers, mga healthcare providers, Yes. no? Para lahat po ng agam-agam natin ay nasasagot. Yes. Kaya education din talaga is very Yes, important. That's why we opo. are doing this. So, ayan. So, next po is, ang bakuna ay maaring magdulot ng autism. Myth or fact, Dra? Ano siya, meat siya, no? So, Yes. madami po kasi, sige, hindi ko naman masyadong i-detalya, no? Okay. Pero yung autism po kasi is madami siyang ang pinaka most common, kumbaga majority dun sa studies kasi, ang cause niyan is genetic kasi. Genetic. Oo. So, meron din siyang kasamang mga environmental, like for example, environmental, no? So, kasama dyan yung nagkaroon ng metal poisoning, kasama yung sa nutrition, before pa pinanganak yung bata, no? So, like for example, the maternal nutrition. So, madami siyang other factors. But, for example, kasama din po dyan yung age, no? Parental okay, age. So, kapag medyo mas may edad na nagbuntis, mas mataas din yung chance. But that alone, environmental factors alone, is not enough para magkaroon ng autism yung bata. So, malaki pa din yung factor ng genetics. Yes. Yes, and ano po, ang dami na pong studies, actually, hanggang ngayon, meron pong mga studies na mga ginagawa at talagang lumalabas po doon na wala po talagang kaugnayan. No direct link. Yes, yung bakuna sa autism. Hindi po talaga siya nagkukos ng bakuna. So, it's a myth. Okay. And next, ang sabay-sabay na pagbibigay ng maraming bakuna or yung multiple vaccines ay maaaring makasama sa immune system ng isang bata. Myth or fact? myth siya. Oo, myth. Yes. Kasi, okay lang po yan kahit sabay-sabay pa po yan na, kumbaga, ibigay yung bakuna. Actually, meron tayong mga rules sa pagbibigay ng bakuna. okay. Hindi naman siya basta-basta binibigay lang. Opo. So, pero yung kasi dyan, ang pinaka-iniwasan natin dyan is yung madaming tusok. Kaya yung mga bakuna, di ba, katulad yan, pentavalent, ilan yung bakuna doon? Di ba 5? 5. So, pero inisa mo na lang siyang tusok. Pinagsama mo na siya sa isang bakuna. Yes. Pero okay lang siyang sabay-sabay ibigay. Opo. No? So, pag parehong live ang bakuna, pwede mo siyang sabay na ibigay pero sa magkaibang site. So, kung halimbawa, yung isang bakuna, yung penta, binigay ko sa kabilang hita. Yes po. Yung IPV, ibibigay ko naman doon sa kabilang hita. Okay. Yung isa naman binigay ko. Magkakaiba po siyang Magkakaibang site. area. Oo. Okay. So, alam na din yan ng mga, ng ating mga healthcare workers kung ano yung pwedeng pagsabayan at ano yung hindi pwedeng sabayan. yes. So, it's a Yes. myth. It's a myth. So, last myth or fact po is, mas epektibo ang natural immunity kaysa vaccine-induced immunity.
Wait lang. Explain muna natin. Okay. So, ang natural immunity kasi, hindi naman natin kasi pwedeng sabihin na hindi na siya effective. No? Kaso lang, ang natural immunity ay nade-develop siya after a person is infected. No? So, ibig sabihin, nagkaroon muna siya nung sakit na yon bago siya makaka-develop ng natural immunity. Opo. So, whereas yung vaccine-induced immunity kasi is binigyan mo siya ng bakuna or binigyan mo siya, nag-introduce ka sa katawan ng nung parte ng virus or ng bacteria para mag-elicit ng immune response. No? So, ngayon, ang natural immunity kasi kailangan nito ng kumbaga exposure. So, kailangan mo munang magkasakit. Okay. Apo, kailangan mo munang magkasakit and then so ibig sabihin dahil hindi siya controlled dahil nagkasakit ka, di ba? So yung ano niyan is mas mahaba yung length, yung kasi magkakasakit ka talaga. Yes, Paano yes. kung hindi pala kaya nung natural immunity mo, nung resistensya mo, Apo. and nagkaroon ka ng mga komplikasyon. Yes po. Diba? So, which is yun yung isa sa mga piniprevent natin. So, ngayon, magkakaroon ka naman. Pag naka-recover ka, pag naka-recover ka dun sa sakit, gano'n, after mo siguro ma-ICU, after mong mag-suffer muna, dun sa sakit na yun, meron ka ng natural immunity. But that is still not enough. Yes. Oo. So, ngayon, yun yung ibig sabihin ng natural immunity. So, whereas yung kapag ka vaccine-induced, binigyan ka, controlled yun, no? So, expected natin yung mga side effects. Diba? And then, mas predictable kung ano yung mga pwedeng maramdaman ng isang tao o ng bata. Okay. Ayan. So, mas safer siya. Apo. Kasi pinag-aralan din natin siya eh. Okay. Diba? Pero So, yung yung isa is vaccine-induced immunity. Apo, Ano yun naman po yun? Yun siya. Pag Yun siya, binigyan pag mo siya binigyan ng mo na mas ng- safer siya. Mas safer. Mas safer, oo. Kasi mas Mas maiksi. na-build na yun. And, kumbaga, anong tawag niyan? Parang pinopoke mo lang yung ginigising mo lang ba? Pinakalabit mo lang yung immunity mo Ay. na para mag-produce siya. Kasi kailangan, si vaccine-induced, magbibigay ka, mag-i-introduce ka sa katawan mo. Apo. Yun nga, katulad sabi ko kanina, di ba? Pwedeng killed na. Opo. Oo, so inactivated, gano'n. Pag pinasok mo siya doon, ma-recognize siya ng immune system mo na, uy, merong bagong salta. Yes. So, ang gagawin niya is, kasi hindi ka talaga nagkasakit, di ba? Kasi konti lang yun, just enough to activate yung defenses sa katawan. So, ang gagawin niya, magtatawag na siya ng mga soldiers natin sa katawan. And Yes. so, magpaparami siya hanggang sa makikilala niya na yon. So, meron na siyang protection. Ibig sabihin, kilala niya na yung ipinasok mong bakuna. Yes. And then, sa katagalan, yun yung sinasabi ko, bumababa siya. So, nagbibigay tayo ng booster. Pero, pag halimbawa, merong outbreak, meron tumataas yung mga kaso ng mga vaccine-preventable diseases. So, pagka na-encounter siya ulit ng katawan mo, nalanghap mo siya. Nalanghap mo siya, kunwari, gano'n. Oo, pag nalanghap mo siya, meron kang bakuna eh. Yes. So, ma-recognize na siya ng katawan Familiar mo. face na siya. Oo. Ay, kilala ko to. Ano to, Yes. ganyan. So, meron ka na agad panlaban. Hindi ka na ma-infect. Yes. Or kung ma-infect ka man, dahil nga sobrang baba na ng immunization coverage natin, no? So, pag ma-infect ka man, hindi na ganun kalakas. Yes. So, kung halimbawa, sa rashes, katawan, nag-rashes ka, kunwari, na lang, sa mukha na lang, or sa braso na lang, hindi na yung whole body, or hindi ka na Hindi na magkakaroon, severe, di ba, hindi ka na Tra? na-hospital, Yes. or hindi ka magkakaroon ng komplikasyon katulad ng pulmonya. Yeah. So, madami yun. talaga. Vaccine is the most important way of preventive measure natin dyan. It's the most important preventive Yeah. measure. So, to answer your question, kung mas epektibo ang natural immunity, that is a myth. Yes. Of course, dapat may additional protection. That's why may bakuna. Yes, true. Ayan. So, ayan po, dyan po nagtatapos ang ating myth or fact segment. Thank you po, Dra, sa paglilinaw ng ating myth or facts.
And maraming salamat din po sa pagsagot ng ating mga katanungan patungkol sa bakuna. Yes, So maraming thank you very salamat much. po, Dr. Des. Ang pabaon na mensahe na lang po ninyo. Ayan, so mga nanay, mga tatay, mga lolo, lola, and sa lahat po ng mga nag-aalaga sa ating mga kabataan, no? So, ang pinaka-importante at kumbaga parang maliit na bagay lang naman siya na pwede nating ibigay sa ating mga mahal sa buhay Yes. ay ang proteksyon. So, lahat naman tayo gusto natin na kapag lumalabas tayo, protektado yung ating mga kampante tayo, Yes. no? Protektado yung ating mga mahal sa buhay. Kaya't magpabakuna po tayo. So, lahat po ng edad, meron Yes. tayong available na mga bakuna. Magtanong lamang po tayo. Huwag po tayong mahihiyang magtanong sa Yes. ating mga health centers, sa ating mga midwives or BHWs. Alam po nila ang sagot dyan. So, huwag mahihiyang magtanong dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Yes. Thank you so much po, Dr. Desiree, ang ating Regional Program Manager ng National Immunization Program. So, di ba, dyan po nagtatapos ang ating episode 6 ng Chikang Pangkalusugan. Ako po si Maite Denise U. Bobis ng DOH Bicol CMU. At sa Chikahang Pangkalusugan, lagi namin pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Happy Friday po sa lahat. DOHCHD Servisyo sa Ludikono. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko, nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD DOHCHD Serbisyo sa Ludikono. Kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakis ang kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig inaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD DOHCHD Serbisyo sa Ludikono. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo, magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyo, natindan sa buhay. Mga pagiramdam lamang inig para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa kang Department